Magandang araw sa ating lahat. At bago natin pag-usapan si fruit, please subscribe to my channel and don't forget to press the bell button para palagi kayong updated sa mga videos na i-upload ko. So ngayon pag-usapan natin si fruit. So okay, punta tayo sa daily chart. For daily chart, so we see a big bullish green candle, no, sa ating chart. Same sa ating volume. Ayan guys. So medyo ayan, maganda tayo for daily chart, no. Then at the same time, kung papansinin natin, kung i-zoom in natin, so nag-breakout na siya. Ayan. For indicators, we use RSI, stock RSI, and MACD, no? For RSI, so pataas tayo, guys. So it means bullish tayo, no, for daily chart. Ayan. Then for stock RSI, we see a bullish flip, no? So si blue line is above the red line. So bullish tayo kay ano to? Stock RSI. Then for MACD, so bullish din tayo, guys. Kung papansinin natin yung ating histogram, so nag-start na siyang mag-flip, no? Ayan guys, so ayan, diba? So ibig sabihin bullish tayo, guys, dito, no, for daily chart. Then proceed naman tayo sa intraday chart, no. Umpisa natin sa 4-hour chart. So for fruit, sa 4-hour chart, we see a big cup with handle pattern, no. So yung ating handle is na break na. So meron na tayong ayan, rally, ano. So nag-break na siya dun sa may neckline natin, which is around 1.86 pesos. Ayan. So maybe uuntog muna siya dito sa DOS, no. Ayan. So possible sa DOS. Then ayan, magko-consolidate tayo sa may support natin sa ating neckline. For indicators, nahin natin sa RSI. For RSI, overbought na siya, pero meron pa to, guys, momentum, no. Ayan. Same with sa ating stock RSI. So papunta na siya sa overbought condition. Ayan. Ba? And yung last natin, yung MACD. So we see a bullish flip, no, sa 4-hour chart. So ibig sabihin sa MACD bullish tayo, no. Ayan. Then yung last natin for intraday chart, we will be using 1-hour chart. Ayan guys. Aside from dun sa cup with handle pattern, so naka-spot din tayo ng ayan, ng channel, no, uptrend channel. So possible tatama tayo dito sa may first resistance natin around 2 pesos. Ayan. So possibly uuntog muna, then bubuusan to, no. Ayan. So possibly sa support tayo
magko-consolidate. So take note guys, wala na tayo sa may support dahil nag-rally na siya, no? So guys, for 1 hour chart, wag tayo guys papomo, no? Kasi kung bibili tayo ngayon, mas risky, no? Kung sa support tayo bibili. So buy on support and sell sa resistance. So malapit na siya dun sa may resistance, kaya hindi na advisable bilhin si fruit for 1 hour chart. Ayan. So possibly mag-abang na lang tayo sa support dito, no? Then syempre kung trader tayo, don't forget to set your stop loss. For indicators, so we use RSI. For RSI, we are already overbought. So hindi na magandang bilhin to guys, no? Overbought. So possibly magko-consolidate na to. Even though okay, pagka mas malakas yung ano natin, yung buying momentum natin, so possibly tatama muna dito sa may first resistance natin bago buhusan to, no? Ayan. Same sa ating stock RSI. So nagpi-flip na tayo guys, ibig sabihin bearish na tayo sa stock RSI. So possibly mag-consolidate na nga to. Then for MACD, sa 1 hour chart, so medyo hindi rin maganda kasi medyo mataas na yung ano natin, ano, yung blue line natin sa red line. Ibig sabihin, kung di tayo nakabili rito sa part na to, ayan, mapopomo tayo dito kung dito tayo bibili, no? So syempre, yung mga wise na trader, dito sila bibili, no? Sa may pag-flip ng blue line and red line. Then possibly magbebenta na sila dito. Ayan. So for now guys, bearish muna tayo, no? For 1 hour chart. And yun lang siguro guys. And happy watching. At see you sa next video. Bye bye.